Welcome to Information TV Educational Channel 3 Narito ang latest and updated weather update sa oras na ito Makikita ho natin sa ating pinakahuling pag-estimate uh, ang kanyang lokasyon ay nasa 1,060 km silangan ng southeastern Luzon Itong southeastern Luzon, yung bahagi ho ito ng Bicol Region Taglay yung kanyang hangin, lalo pa itong lumakas nasa, nasa 75 km per hour, malapit sa gitna at pagbugso niya ay nasa 90 kilometers per hour. Ito kumikilos pa hila, pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis man na 10 kilometers per hour. Makikita ho ninyo itong kaulapan na to, ito ho si Chedeng. Samantala, wala pa siyang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa at saka, sa kasalukuyan nga, ay southwest monsoon o hanging habagat pa rin ang na nakakapekto, particular na sa kanlurang bahagi po ng ating kapuluan. Kaya asahan pa rin natin ngayong araw, malaki pa rin yung chance ng mga pag-ulan, lalo na bandang hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga thunderstorms, particular na dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas, kasama na dyan yung Kamaynilaan at mga karatig na lalawigan. Narito naman ang ating ay naasahang magiging track ng bagyong si Chedeng. Dito sa ating truck, makikita ho natin patuloy itong kikilos ho, pa hilagang, ah, hilaga, then, ah, kanluran po, no, pa hilagang kanluran ito o northwest then eventually, ho, pandang araw ng Sabado, ito ay magiging hilaga. At bandang weekend nga, Sabado-Linggo, kikilos sa to pahilagang silangan. Base sa pinakahuling pagtataya natin, possible ho, no, na lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Chedeng araw ng uh, Lunes o Martes. Pinakalate na siguro yung Martes. At base nga sa ating track, napakalit pa rin ng posibilidad na ito ay tumama sa kalupaan ng ating bansa. Pero base pa rin din sa track natin, posibleng lumakas po yung hangin habag. At particular na ngayong weekend, uh, ito pong area ng western section, no? western section ng Luzon at Visayas, kasama na yung kamay nilaan, posibleng mas malaki ho yung uh, tsansa ng mga pagulan. Kaya sa mga maglolong weekend, posible ho, no, this weekend ay lumakas ulit yung habagat at posible na magkaroon ng mga pagulan, particular na nga sa western section ho ng Luzon. Pero pwede pa rin niya magbago, kaya patuloy pa rin natin monitor ang pagtakbo ho o pagkilip los ng bagyong chedeng nakadepende ho kasi doon kung paano lalakas yung hangin habagat at anong lugar yung maapektuhan nito at muli ho base nga ho sa ating uh, pagtataya ay posible ho or maliit ang posibilidad na magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa dahil makikita ho ninyo sa ating track malayo malayo sa kalupaan ng ating bansa yung bagyong Cedeng at inaasahan din natin na posibleng nga pong lumakas itong hanging habagat. Kaya posibleng rin magkaroon tayo ng mga pagbugso ng hangin. Pagdating naman ho dito sa ating malalakas sa mga pagulan, hindi ho natin inaasahan na magkakaroon ng direktang epekto yung bagyong chedeng. Ibig sabihin, malit yung chance na magdala ito ng malalakas sa mga pagulan. Ang patuloy ho natin binabantayan yung pagpapalakas ito sa hanging habagat. Kaya asahan pa rin natin yung mga pagulan sa kanlurang bahagi ng Luzon at ang Visayas. Posible rin ho itong bahagi ng Mindanao. Samantala, malit din ho yung tsansa na magkaroon tayo ng gale warning dahil sa bagyong Chedeng. Malipad na lamang ha, kung lumakas yung hanging habagat. Dahil nga, ho, kagaya ng binanggit ko, malayo sa kalupaan ng ating bansa ang bagyong Chedeng at mas in-expect natin na ito yung mag-recurve. Muli po, pwede pa rin itong magbago kaya patuloy ho kayong uh, sumunod o pagfollow ho sa mga update ng ating, uh, ng ating ahensya dito sa pag-asa. At...